Yes. ko. What did you do? Stay papa ko. Ha? Dire lang sa kahas. Stay sa here ha. Kuha na ako imong bag. Gunit yung cellphone ni mami. Stay here lang ha. Video ta ka. Video ni mo? Okay. Okay lang. Manangin sa ako kay teacher. Stay here lang ha. Are you okay? Wait, still. Smile, smile sa tabang.